Ito yung irrigation, malaking irrigation dito sa farm. Ito yung susupply ng tubig sa mga farm dito. Yan nag-supply ng tubig sa mga palayan dito sa aming lugar. Okay. Hello guys, ito yung sa farm namin guys. Prepare nila para sa pagtatanim guys. Yan. Yun, hanggang doon sa kon guys, yun, magkano ng kaya guys, may mga may mga ibon na puti. Sa palay talaga yan guys. Ayun guys, ayun, banda doon. Doon, malayo. Yun ang inano yung lupa guys. Prepare na for magtanim. Ayun ba yung nag-ano ng motor. Ito guys, yan. Ayan. Kita nyo guys, yun. Gano'n ng motor. Yan. Ano yung lupa. Yan guys, kita nyo guys. Yan, ito lang yun guys. Nasa 10 yan lahat guys. 10 hectares. Yan. Hanggang dito. Punta doon. Hanggang doon sa dulo. Yun, yung may tubig doon. Doon sa may tubig na tubig doon. Tsaka doon sa may dulo na may tubig doon. Yan, 10 lahat yan. Ito yun guys, nasa southern Cotabato tayo guys. Okay guys, buong place na to, southern Cotabato. Yan, taba, ang gandang kon dito guys, tataba yung lupa dito. Ayan, prepare na para sa tatanim guys. Ito guys, pag mga nakatanim na, yan yung katabing ko namin, katabing palayan. Ayan, ganitong matatabaan ko dito guys. Yan, magaganda guys. Yan, yan, tabang lupain dito guys, maganda. Katabi lang sa amin, ito yung sa amin. Yan, doon yung dulo ng may tubig doon. Dulong na may tubig doon sa may doon pa sa una ng kahoy na yan, yung nakatirik na kahoy na yan, doon sa unahan pa may tubig.
hanggang doon sa may kanto, doon sa may nakita nyo yung dalawang malaking puno doon ng nyug. Doon sa dulo, at saka doon sa may dulo ng parang ayan to. Yan, dulo doon sa may kuha ng kawayan. Yan. Doon sa dulo ng kawayan. Doon sa may unahan ng kahoy na yan. Na may tubig. Saka doon sa dulo ng dalawang puno na nakatayo na gano'n, ang dalawang nakatirik na mataas na puno doon sa may kanto na yan. Yun. At saka hanggang dito. Hanggang dito, hanggang yan. 10 hectares yan. 10 hectares lahat yan. Okay guys, kita nyo yung actually farm mga na to sa ng parents ko, ganun, parang ganun. Hello guys, good morning. Dito tayo sa farm namin ngayon. Ayan guys. Ayan guys. Okay guys. Uncle, punta na dito. Sila na nagmotor. Anong lahi mo itong gagtuan sa una pa? Dito sa kan, Pikas. Ha? Doon. Ito yung Gagtuan sa ano pa man to? ito yung may bahay ko guys. Ayan. Yung mic ko. Kaway po diapod. Kailangan ka na magkaway-kaway pinita. Minong eh. Minong din eh. Pupulala. Ito pa rin ito guys. Galing dito, punta doon. Hanggang doon pala. Hindi lang yun pala. Hanggang doon. Yan. Doon. Yan. Dito. Yan. Hanggang doon. Yun, dulo. Dulo na, nakadulo na doon. Dulo pa. Yun pa lang. Yun, dulo na doon. Yun pa yun. Okay, asla pa dito tayo. Ito. Doon pa sa last doon. Tatawid pa. Ha? Hindi, tatawid pa yan dyan doon. Magtawid pa doon. O, doon pa pala. Doon sa